Hello guys! For today's video ay kakanta kami ng dalawang anak ko, my son and my daughter. So I'm here in my house. My house is very small and hindi pa natatapos ngayon. Hindi pa to natatapos, wala pa tong kusina. So small pa ni siya nga balay. So wala pa ni. So ako lang siyang laagan dire kay aron di pud magabok. Nga kaling-kalingawan pug hinlo ang akong mga uban nga angay hinluan para bisag wa gipuy-an dili siya magabok. So mukanta ta karon og mga kaisman duka. Ako ay isang anak mahirap, lagi na lang akong nagsusumikap. Grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap, mababa raw ang aking pinag-aralan. Buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka, yes man. Ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap, yan. Mababa raw ang aking pinag-aralan, grade 1 lang ang inabot ko, no read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka, yes man. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka, yan. Ganyan kaming mga dukha. Thank you so much. Maraming salamat po. Uhaha. Ohaha.